Medyo ano. Hey guys! Kaya pa. Pakita ko sa inyo kung paano mawala yung sinok pag ikaw ay drunk na ha. Drunk na yun. Lasing na. Unang tip. Inhale. Ay, wala. Tama? Sunod. Medyo ano eh. Linok mo, sinok eh. Digay mo. Isa. Dalawa. Tatlo. Puta na, pag naman sumino ka pa. Ay. Wala na yun. Last na yun. Wala na. Wala na nga yun eh. Meron pa rin. Wala na yan. Pag sumino ka pa. Nakikita mo. Ako. Ha? Isa pa. Ito muna. Para ang gamot sa sinok, uminom ka. Ha? Huwag mo biglain. Ha? Bumilang kang 7 beses. 7. Oo. Ako magbilang ha. 1. Pero lalagay mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama na. Sumubra na yan. Isinugay ko ulit. Sumubra eh. Isinugay ka. Pag 7, 8 na ako eh. Tiniro pa. Inuloko mo ako. Hindi! Ano yan, Brad? Ang ginagawa ko sa'yo, ito ang gagawin natin. Ay sabi nila lang kita, ng 7. Ang galing mo. O ginawa mo 8, sisinukan ko ulit. Di ba? Wala nga. Ha? Wala na. Galing mo nga. Sabi ko sa'yo. Ako na sumobra ng isa sa bilang. Ganun ba? Sa lanok mo, Ibig sabihin, mga paps, niloko niya ako. Mahusay. Maganda. Ganda yun. Kailangan kasi bisitin mo siya.